So, umpisahan natin guys dito sa motor na pang touring ni Yamaha, si NMAX 155 ABS version. Meron silang color na available dito guys na matte black at matte green. Meron po silang SRP na 153,200. Tapos kung gusto nyo naman siyang bilhin ng hulagan, down payment is 18,900 at monthly for 3 years na 6,741 at rebates na 500. Next is meron din po silang available na 2023 Yamaha Mio Aerox Racing Blue. Meron siyang SRP na 127,300. Tapos kung gusto niyo naman siyang bilhin ng hulugan, down payment is 20,900 and monthly for 3 years na 5,312 at rebates na 200. So, itong isang to guys is standard version, meaning hindi pa po siya yung naka-ABS. Pero kahit ganun pa man guys, napaka-astig at saka napakaganda naman din po ng pormahan ng isang to. Next is meron din po silang available na Yamaha Mio Gravis 125cc po ito. So, yung color na available dito guys is matte red at saka matte black. So, pagdating sa presyo niya guys, meron siyang SRP na 93,200. Monthly is 4,591 at down payment na 11,100 at rebates na 500. Anyway, yung monthly niya guys is for 3 years or 36 months. So, pagdating naman dito kay Yamaha Mio IS version guys, meron silang available dito na color matte black. S version kasi meron siya tinatawag na stop and start system na wala ang standard version. 3 to 5 seconds na hindi tumatakbo si Yamaha Mio ay version S, mag-off yung makina niya. In that way guys, mas makakatipid kayo ng gasolina. Pero pag hindi naman siya naka-activate, no? Nakakatipid naman din po kayo ng baterya. Anyway guys, full review check nyo lang po sa YouTube channel ko. Next is meron silang available dito na Yamaha Mio ay color peach standard versions. Meron siyang SRP na ayan, 81,200. Monthly is 4,018 at down payment na 5,900 at rebates na 500. So, ayan guys, meron silang dalawang MIUI na available dito. Check nyo lang po dito sa kanilang store. Yamaha Mio Gear. So, pagdating dito kay Yamaha Mio Gear guys, ito po yung 2023 model. So, meron silang available color dito na matte gray. So, yung kanyang SRP guys is 80,700. Down payment is 5,900. At monthly for 3 years na 3,994. At rebates na 500. Kung naghahanap naman po kayo ng motor na Suzuki scooter, meron din po silang available dito na Suzuki Avinis at Suzuki Bergman Street 125. So pagdating dito kay Avinis guys, is meron siyang SRP na 82,700. Tapos down payment is 6,000 and monthly for 3 years na 4,089 at rebates na 200. Next is yung kapatid niya na si Bergman Street 125. So, pagdating sa SRP niya guys, siya po ay may price na 86,700. Tapos, kung gusto niyo siyang bilhin ng hulugan, ang down payment naman po niya is 6,200 at monthly for 3 years na 4,280 at rebates na 500. Siyempre, hindi mawawala yung The Pinnacle of Hyper Underbone. Kalalabas lang nito this year guys. Meron silang available dito na ivory white, no? Chinek ko sa kanilang website, ang tawag dito sa kulay niya is ivory white. Pagdating sa kanyang SRP guys is 119,900. Tapos kung bibili nyo siya ng hulugan, down payment is 13,800 at monthly for 3 years na 5,857 at rebates na 500. So hanap naman kayo ng motor na pang araw-araw tsaka matipid sa gasolina ni Suzuki. Isa itong si Suzuki Smash, no? R version. Ito po yung naka-mags type guys. Meron silang available dito na color blue. Meron po siyang SRP na 68,700. Tapos kung gusto niyo siyang bilhin hulugan, down payment is 4,900 at monthly for 3 years na 3,420. Syempre may rebates din na 200. Meron pa rin isang motor na pang araw-araw dito si Suzuki Crossover, no? Raider J FI. SRP is 70,200. Down payment is 4,900 at monthly for 3 years na 3,492 at rebates na 500. So itong motor na to guys is ideal pang araw-araw. Matipid din po ito sa gasolina. So ito si Honda XRM guys is inspired kay CRF. Kung mapapansin nyo yung itsura niya guys is mala CRF na din. So pagdating sa SRP niya guys, meron po siyang price na 80,800. Down payment is 5,900 at monthly for 3 years na 3,999 at syempre meron din po siyang rebates na 500. Next
Meron din po silang available dito na pwede pang rough road. Ayan, inspired din kay CRF. So pagdating sa SRP nito is 75,800. Tapos kung bibilhin nyo siya ng hulugan, down payment is 5,700 at monthly for 3 years na 3,760. Tapos may rebates din na 500. Anyway guys, meron silang dalawang color na available dito. Red at saka blue. Pili lang kayo dyan guys kung alin yung matitipuhan yung bilhin. Kung naghahanap naman kayo guys ng motor na pang araw-araw na matipid sa gasolina, meron din po silang available dito na Honda Beat. So itong isang to guys is Honda Beat Street color silver. So pagdating sa SRP niya is 74,800. Down payment is 5,600 at monthly for 3 years na 3,712 at rebates na 500. Ayan. Next, kung naghahanap naman kayo ng pinakabagong Honda Click version 3, merong available dito si Motor Trade na tatlong color variant, yung glossy black, yung red at saka yung white. So pagdating sa SRP niya is 82,200. Tapos kung bibilhin niyo siya ng hulugan, down payment is 66,100 at monthly for 3 years na 4,190 at rebates na 500. Next, kung naghahanap naman kayo ng motor na pang touring ni Honda, meron silang available dito na PCX 160 CBS version, 137,800. Down payment is 20,900 at monthly for 3 years na 5,814 at rebates na 500. Ayan. Meron na ding labas na bagong Suzuki Raider Carb 2023 model. Ito yung itsura guys. Meron siyang presyo na 107,200. Tapos kung gusto nyo ng hulugan, down payment is 11,000 and monthly for 3 years na 5,260 at rebates na 200. So yan po yung pinakabago nilang kulay gold guys. So kung naghahanap naman din kayo ng motor guys na pang enduro or pang gaming, meron silang available dito na KLX 140 RF. This motorcycle guys is not street legal kasi nga wala siyang side mirror, dashboard, headlight, tsaka tail light. So intended lang po talaga siya pang gaming. Meron siyang SRP na 152,000. Wala po siyang down payment at monthly installment kasi goods lang po siya for cash. So yung SRP niya po guys, again 152,000. Naghahanap naman kayo guys ng Honda XR, meron din po silang available dito. So si Honda XR guys is may price na 100,800. Down payment is 11,900 at monthly for 3 years na 4,954 at rebates na 200. So yung color na available dito guys is combination ng white at saka red na decals. Kung naghahanap naman po kayo ng motor na pangpasada, meron silang available dito na Bajaj 125 color red black combination is merong SRP na 60,000. Down payment is naka-promo siya ng 2,900 at monthly for 3 years na 3,100 at meron ding rebates na 500. So yun po yung price nung Bajaj 125 guys. Ayan. And of course, meron din po silang Bajaj 100. So kung gusto nyo po mas mura na motor, kumpara dun kay 125, meron silang 100cc na available. Yung color niya guys is blue and black combination. Tapos merong konting gray. Ang price niya guys is 57,500. Down payment is 2,500 at monthly for 3 years na 2,981 at rebates na 500. So yun guys, medyo mas makakatipid kayo dito sa Bajaj 100cc. Pero kung gusto nyo guys na mas upgraded pa sa dalawang to, meron din po silang available na Bajaj City 150. SRP na 70,800. Down payment is 4,900 at monthly for 3 years na 3,521 at rebates na 200. Ayan. So, ano yung pinagkaiba ni Bajaj City 150? Of course, yung kanyang displacement 150cc. At meron na din po siyang built-in charging port dito. So maglagay lang po kayo dito ng cellphone holder para habang nasa biyahe kayo ay nag-charge po yung phone ninyo. Syempre, meron din po silang available na Kawasaki Barako 175. So yung ang color na available dito guys is red at saka black. So pagdating dito kay red na kulay guys, ang SRP niya is 93,300. Tapos ang down payment is 6,800 at monthly for 3 years na 4,285 at rebates na 200. So ayan guys.
So, pagdating dito sa black guys, meron siyang SRP na 97,300. Medyo mas mahal lang siya ng konti sa pula. Kasi yung pula is naka 93,300. And yung down payment is 11,500 at monthly for 3 years na 4,787 at rebates na 200. So, yung looks niya guys is halos magkatulad lang. Yung kulay lang talaga yung pinagkaiba. I don't know bakit mas mahal tong black kumpara dito sa red.